welcome back to my channel. Ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng Baywalk. Dadaanan natin yung Baywalk mula Lingayen hanggang Binmaley. So tingnan natin kung ano yung mga makikitang mga establishment at saka yung ganda ng ng Baywalk. So ayan guys, nandito tayo sa may malapit sa may Barangay Aplaya dito sa Lingayen. Dito tayo mag-uumpisa. Papunta tayo ng Binmaley. Okay. Sigugong ko dyan. Bandang kaliwa guys, ito yung dagat ng Lingayen Gulf. Yan. Itong kanan, lagpas ng truck, ito yung El Puerto Marina Resort. Yan, isa sa mga resort na pwedeng puntahan dito sa may Lingayen. Yan, nagpa-practice mag-drive yan guys. Kaya naka-hazard. Video okay. And dito sa lugar na to guys, marami rito mga restaurant, mga transient inn. Yan, sa Lingayen tayo guys so, Villamar, Ramos Resort. Yan. Tingnan natin kung ilang minuto ang haba ng Baywalk na ito mula Lingayen hanggang Binmaley. So takbo lang natin, mga 60 lang para makita natin yung view. Mermaids Cafe and Resto Bar. Ayan. Dito sa lugar na to guys, maganda rito mag-jogging sa umaga tsaka sa hapon dahil tabing dagat. So ito guys yung likod na ng Capitol ito guys. Yan, walang mga establishment na malalaki rito, pero sa hapon may mga mga ambulant vendor. Yan, para ma-maintain yan. Yung sa bandang kanan may mga cottages diyan. Libre yan. And so yan, marami mga sasakyan dito guys na gustong magpa-araw, mag-jogging. Yan, dito sa kaliwa guys, nandito yung makikita yung I Love Pangasinan. So ito, i-park natin. Yan. I love Pangasinan. Yan. So yan guys, yung I Love Pangasinan Yan. So pag dumaan kayo dito sa may Baywalk, yan, dito nyo yan makikita. So kung kung may madalas kayo makikitang nagpapapicture na I Love Pangasinan, nandito yan sa likod ng Capitol sa may Lingayen. Yan. So diretso tayo hanggang doon sa may Binmaley. Salita ka tayo. Pwede naman magsalita. Wala naman. Wala man akong sasabihin. Okay, what will you say? I love Pangasinan. Okay, wakat. Saan yung inano natin noon? Yung pinuntahan natin? Nung ni Gab? Dito to. Dito? Yan. Okay. Dito ako nung nakaparada yung sasakyan. Ayan yan. Yung labang, pero wala na yung I love Pangasinan dyan. Yung Baywalk. Yun nandun sa gilid doon. So yung bandang kanan dito guys, at dito yung Lingayen Airport. At saka yung headquarters ng Philippine National Police dito sa Lingayen.
So ito, Baywalk pa rin to. Pero to hindi masyado siyang daanin kasi kumbaga Sadyain na lugar eh. hindi ito talaga ang daan papunta ron. Ah, Pero kung ano, dito mas mabilis. kaso ano, palayo ka na. Ah, I see. Ano yun? Baga talagang ano lang to, yung pasyalan. Ayan, dito guys, maganda rito pag pupunta kayo gabi. Kasi maraming mga restaurant dito na open sa gabi. Pagkakagastusan. Yeah. Tagay-tagay. Ay, nagpupurot. Marami rin dito practice driving. Ay, doon sila. Namumukot. Ganda po na lang ano yung video. Oo. Practice driving, speed limit daw 25. Bawal yun, pero syempre pasimple. Balmay. Red House. I love 567. Ayan. Hindi ko alam guys kung Binmaley na to eh. Bye Lopez. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 91. Tres Marias. Binmaley na. Okay guys, sa Binmaley na ito na may nabasa akong ano na isang restaurant na may address na Binmaley. 30, So, yan. 40, 50, 60, 70, Aurelings. 80, 100. Bago lang ba tong daan na to? Bakit ano na? Matagal na rin po. Matagal. Patsi-patsi na. I have no suka. You have patis? Toyo. Binmaley na nga. May outpost ng PNP pero nakasulat Binmaley. So yan, Bubo Foren. So, maganda rin pala maligo rito, mas malapit. Mas dikit, ano? Kaya lang malayo na. Pero kung may sasakyan, guys, mas maganda rito maligo guys sa lugar na ito, sa may Binmaley. Kaysa dun sa may Lingayen kasi mas malapit yung mga kubo at cottage sa may dagat. Hindi katulad sa may Lingayen na malayo yung dagat dun sa may cottage. Meron na talagang ano rito. So, Breakwater. seawall. Seawall. Seawall or breakwater yung tawag dyan. Kaya nila nilagyan kasi malapit na. Heart attack, Anlilugaw. Yan, maraming kainan dito guys. Lilugaw. Boss Burnok, ayan, Villa Margaret. Ito, ano to? Parang resort ano. Laki ng ano, building. Oo nga. Kontiki, Breeze Hotel. Mama Ramba, Pigar Kaleskes. Ayan. So marami rin kainan dito guys. Baywalk na ito ng Binmaley. First time ko lang rin tumadaanan. Madalas ko tumakita sa Google Map lang. Meron ditong ano eh, madalas papicturan tas kainan. May magandang lugar. Ito above sea level yan. Dito may boathouse. Sa Mindoro may Gardia. Welcome Sakura Park. Big pop. Hey, slippers. Pero mo pag kinaging mo tumula doon hanggang dito, ewan ko lang. Ay, hindi na jogging yun. Uuwi ka na, pauwi na yan. Yeah. No, it was so dirty. Yuck. Nagkaroon ng damo doon sa The Yellow Beach Villas. the beach clean. The
Please keep the beach clean. Tingnan po, talaga yan ang damon dagat eh. Sipin mo yan. Bali-Bali Resort. Mas ano rito, parang Mindoro na to style. Ah, Ganyan yung ginagawa sa Mindoro. Pagdating mo ron, ano na, ilog. Ganun pa rin kaya ang ano dyan, mababaw pa rin kaya. tingnan natin. Parang walang naliligo eh, mukhang biglang lalim eh. Maaabot mo yung asin. Eh kung mga taga rito ka, ba't ka pa maliligo? Eh, lagi ka naman anytime. Kaya parang nga ako eh. Tsaka may pasok eh. Ewan natin sa weekend. Your eyes. Ano na rito, parang liblib na. Ah, Hindi na ano yung daan, nalilinis. ibig sabihin, hindi na madalas madaanan yan. Oo. Meron nga ritong ganito. Eh, sino ba ang pupunta dyan? So yun guys, sino raw ang pupunta dito sa mga restaurant. So pinopromote po namin na dito kayo maligo. Ayun. Kami na nag-promote. Kami na nag-promote, maganda siya guys. Ayan. So hindi ko alam kung hanggang saan tong dulo ng Baywalk na to. So puntahan natin. Parang ayan na. Parang ayan na, malapit na. Oo, parang ayan na. Ending. Oo. Oo, yan na. Ayan. Nating. Ating Toulouse. Oh, ayan na kagad yung ano. Alright, that's the end. Norseman Beach Resort. Wow, ang ganda rito ah. Oh, may mga ano. So hanggang dito na lang guys yung kahabaan ng Baywalk from Lingayen to Binmalay. So inabot kami ng 13 minutes and 30 seconds. So bubuelta na tayo guys. Ayan. Ayan yung dagat. Ang daming flowers. Can we go to the beach? So ito yung highway guys. Highway. Ito yung tawag ito Baywalk. Pero yung dagat ayan na guys oh. Ang lapit na, di ba? Swim? So, pwede kayo mag-park dito and then maligo kayo dyan saglit. Hindi katulad sa Lingayen. Okay naman sa Lingayen, pero malayo yung ano nila, dagat sa may Baywalk. Can Ayan. we swim? So, pabalik na tayo guys. Ito naman from Binmalay to Lingayen. No, hindi tayo maliligo na. Mas maganda yung view kung baliktad tayo. Hindi tayo against the light. Ahoy sila. Oh, ayan. Hindi kami nung araw eh. Mga ahoy ng pagkakong. So, ito guys yung Baywalk from Binmalay to Lingayen Beach. So, mas maganda yung view. Ayan. Lampas dito. Ayan yung breakwater o yung seawall sa kanan. Ayan, mas maganda yung view yun. Ang linaw ng beach. Hindi, tsaka yung video. Linaw ng water, no? Water. Nililinis din naman pala. Ano lang talaga. Napabayaan lang ng bahagya. What? Madalang na kasi talaga pupunta rito. Kaya naganyan na yung lugar. Malayo na kasi. Siyempre kung ikaw yung mga taga Manila, nakita mo agad yun. Pwede na yun. Pwede rin. Ligo na tayo. Pero dito guys, mas maganda rito maligo. Sa bandang dulo ng Baywalk ng Binmalay, kukonti yung mga sasakyan at saka malapit yung dagat. May mga restaurant din dito, ayan oh. The Yellow Beach Villas, meron din dito yung above sea level, ayan. Bali-Bali Beach Bar. Bali-Bali Beach Park, ayan. So marami siyang kainan. Buhay na buhay yung ano rito, yung gabi, nightlife. Ayan, so Nakarating dito. ayan, mini-maintain din ng DPWH yung ano, drainage nung seawall. Puno din ng buhangin, eh, no? Ayan, so Harpas Beach Resort. Ayan, so marami na rin resort dito guys, sa mga transient, mga hotel. Ayan. So tanong-tanong lang kayo para makahanap kayo ng swak sa budget ninyo. Mas marami rito ng mga hotel oh. Magaganda. Yeah, mas ano rin yung mga restaurant. Ito yung above sea level oh.
Blue Bar Food Park. So, kung ako guys ang tatanungin nyo, ang suggestion ko mas maganda maligo rito sa may Baywalk ng Binmaley. Malapit yung kubo sa dagat, and then kukunti lang yung mga sasakyan na pupunta rito sigurado ako, kasi bandang dulo na siya guys. So kung mag-overnight kayo, okay dito. May mga ano rin naman na siya eh. Tiki. Resort, hotel, and transient house. Tiki. Justin Justin's Snipa Hut Cottages, aircon rooms. So yan. Bawal maligo ng sa ibabaw o malapit sa sira. Ayan. Maraming bangka siguro ito, ano yan. Saan kaya nagpupunta yan? Dami. Nangingisda. Itong daan guys pa kaliwa na to. Pag kayo dumaan dyan, diretso na yan ang tagus nyo dyan sa bayan ng Binmaley. Ayan, may nagtitinda rin ng isda. Mga sariwa yan. Ayan, yung mga bangka na yan, nangingisda yan sigurado. Oo, may mga ano yan. Lang ah. Alangan namang ano yan, mang gravel and sand yan, ibang kaya. Saka may ano sila eh. May mga net. Net. Ayan. Oh, Dito may nakita kami rin kanina guys. namumukot. Namumukot sa Tagalog. Namumukot o pukot eh. Ewan ko sa Pangasinan kung anong tawag nun. Baka sa Pangasinan namimikot. Alamin pa ho, alamin pa. Comment lang kayo guys kung anong tawag doon sa yung net, dadalhin ng bangka sa gitna, iikot, tapos maraming naghihila. Sa Tagalog kasi yun, namumukot sa amin sa Mindoro. At dito sa Pangasinan hindi ko alam kung anong tawag. Aurelings, anong Aurelings to? Beach house, ayan. So maganda yung lugar na to guys, nakaka-relax. Walking, jogging, Biking. yan, biking, ayan, maganda rin, may nagbabike. Food house by the beach. 5, 6, 7 resort. Ayan, may prenup. Ayan, may prenup nga sa kabila. Oh, ganda naman ng kakasal. Sana all. Ayan. Thank you for keeping the Baywalk clean. Be safe always. Arangkada, Lingayen. So siguro ito yung boundary ng ano, Ng Lingayen ng at Binmaley. Binmaley at Lingayen. Ito malayo na eh, no? Oh, ayan, malayo na eh. So yun siguro yung ano, yung malalaman natin kung Lingayen na, kasi yung ayun no, sa bandang kaliwa guys, Nakahuli na sila. ay sa kanan. Ayan. May mga ano na eh, kanya-kanyang hila na eh. Ayan. Oh, yan. Wala na sa gilid na. Bright talaga. Wala na sa gilid na. Ninyo. So yan guys, yung nakikita ninyo, ayan. Kanina yan may net na nakakapaikot hanggang doon sa gitna ng dagat at hinihila nila papalapit. Hinihila nila papunta sa Pangpang. Ang tawag sa Mindoro niyan namumukot. Hindi ko alam kung anong tawag sa Pangasinan ng ginagawa nila. Okay? So yan yung sinasabi namin. Your turn. Dito sa kanan, YRS Resort, maganda siya guys. Kaya, akala ko years eh. Ayan, nakakawala yung aso. Lingayen Golf. Marami na humuli. Ayan na yung Wigo, naka-hazard na pa-practice driving yan guys. So Lingayen na to, kasi malayo na yung ano, yung seashore. Wow, seashore, yung Pangpang sa dito sa daan na to. Hindi katulad sa Binmaley na tanaw mo talaga yung dagat tsaka yung alon. So bilisan lang natin ng konti guys. Baka maubos yung baka maubos yung memory ko. Marcela, ayan. Marcela, Lingayen na. Chatanga.
Bali yung round trip guys, yung balikan na Lingayen to Binmaley, Binmaley to Lingayen, ayan, mga almost 27 to 30 minutes. So paparada lang kami doon sa may I Love Pangasinan, and then picture lang konti, and then nalis ulit. So yun guys, thank you for watching dito sa ating Baywalk edition. Please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So ingat po tayo lagi, stay safe, and God bless. Bye-bye. Bye bye. Here we come. Pangasinan. Bye-bye. Pa-picture lang tayo. Picture.